Ito, di ba, pa-Clark yung mga bus station naman na paglagpas natin dito, makikita nyo po yung mga bus station sa kanan. Oo. Ang sabi nila, dadagdagan pa yan ng iba't ibang bus na papunta rin sa ibang provinces. Sabi ha? Pa-north ba? Pa-north? Sabi oo. Dadayo dito. At tignan natin sa may kanto. North Avenue Station ng Metro Manila Subway. Oo, ang Metro Manila Subway. Ganda. Shucks, ang laki na lang na ano nila. Oo. Nice nila. Kasi may ano naman to, approved by DNR, yung mga puno. Mga puno na tinanggal para sa project na to. Pero yan mas ang dami na activity ngayon, ano? Oo. Kita mo yung mga tawag dyan. Ito yung mga ang tawag dyan. Ano yan? Drilling machine. Drilling machine? Ang lalaki. Oo, yung nagbuhukay. Ay, hindi ako nakakita ng ganyang kalaki. Kasi syempre kailangan sobrang lalim yun eh. Oh, ang ganda. Natuwa sa construction. Hindi, ganda kasi talaga. Tsaka, parang ano lang, ano? Just thinking, parang diba? tourist. Sa ilalim. Hindi kasi, hindi ka ba na-excite? Ilalim, subway to sobrang bilis. Oo. Kumbaga, dating inaasam-asam mo na parang at least kahit parang bullet train sana man lang magkaroon tayo. Bullet train talaga. Well, for now, wala pa daw, pero magkakaroon daw niyan. Magkakaroon. Isang mabilis na train papuntang Bulacan. Oo, may tatawag silang express train dito. Talaga? Express train? And isa pa sa purpose nun is para madali ka makapunta dun sa Manila Airport. Ang tawag dun sa dulo, New Manila Airport sa may Pampanga. Tama, no? Sa dulo yun, pa-Clark. Bulacan. Dulo pa. Dulo pa? Tama, Bulacan lang pala. Sorry naman, ginugulo ko. Yeah. Hindi pa natin napuntahan din yun, no? Oo. So ayan, nandito na tayo sa Mindanao Avenue. At matatanaw natin dito yung signages ng Metro Manila Subway Phase 1, ayun North Avenue Station. Ang dami nang nagbago dito, ang dami ng mga nangyayari. Saturday ngayon, November 6, 2021. Kanina nakita natin yung mga heavy equipments,
yung drilling machine, etong mga crane. Ayan, may binubuhat ngayon yung crane dito. Wala na yung sakayan ng jeep dito sa may kanto, malapit dito sa may North Avenue. So ayun, nakabakod yung buong station dito sa may North Avenue. Tapos yung sa may bandaron may bakod naman doon. So may portion lang ng golf course na nagamit dito sa project na to. Pero nakita natin kanina sa drone shot natin na meron pa silang ginagawa doon eh. May mga permit naman na naayos dito sa DNR kasi may mga puno na rin na mga pinutol para dito sa project na to. Tayo dito at tignan natin sa may kanto, doon sa may McDonald's na sinarado na. Hindi ko lang sure kung etong McDonald's ay magiging part din ng entrance dito sa North Avenue Station. Mukhang sakayan yata ng bus to dati. So may nakalagay na City Bus 4, City Bus 5. Dito to sa may barangay Bagong Pag-asa, Quezon City. And dito yung sinasabi kanina ni Curious K, yung sa may bus, yung biyahe papunta ng Clark. So point to point bus, Clark to Trinoma. Ay may biyahe dito ng bus. Hindi ko alam, baka pag natapos na to i-develop din yung mga establishment dito. Ito yung McDonald's ngayon dito. So as of November 6, 2021, sarado siya oh. Makikita natin dito na pulido na yung mga girders dito sa taas. Ayan dito, hanggang dito sa may papunta dito sa North EDSA. Pero yung mismong station, yun yung sinisimulan pa lang dito. So meron na silang nagawa dito, nag-ukay na sila ng para sa mga poste dito. At tapos na yung area B. So yung area A, ayan nakikita natin ngayon. Mag-update din tayo dyan sa area A. So dito muna tayo sa may Metro Manila Subway North Avenue Station.
So after dito sa North Avenue, Metro Manila Subway, North Avenue Station, dediretso naman tayo sa Unified Grand Central Station. So dito muna ang video natin, dito muna ang update natin. Maraming salamat, and sa susunod na video ko na i-upload yung para naman dito sa Unified Grand Central Station. So as of November 6, 2021, maraming salamat po, and magkita-kita pa ulit tayo sa mga susunod pa nating mga updates. Thank you so much, and God bless po sa inyo lahat.